Isang mapagpalang gabi nating lahat mga katolits. Ayan, papunta kami sa sapa. Doon kami mamana kasama yung pinsan ko at yung kapatid ko. Kami lang tatlo. Sa malapit lang naman yung sapa. Ayan mga katolits, samahan niyo kami papuntang sapa. Shout out pala kay Kuya Norman sa nagbigay ng buko sa akin. Salamat kuya. At saka kay Waljan Galarido, sa rin yung nagbigay ng memory card sa akin at tarutitubig. Salamat po. Ayan mga katulits, samahan nyo kami. Papunta kaming sa spot namin. Bali mga katulit, saan yung ginagamit natin pana? Tatlo. Yan yung panang gagamitin natin sa pagpahan ng mga isda. Ayan mga katulits, di pa kami dumating. Ayan na yung kapitbahay ko, nanghuli na pala ng mga igat sa mga mga palaka. Pang ulam na yan, pang hapunan. Ayan mga katulits, dumating na kami agad sa spot namin. Kaya ayun, kinuha yung lambat ni kuya, tapos dito nilagay niya sa sa parang daanan ng tubig papunta sa ilog. Tapos kasi yung tubig galing sa galing din sa bukal, tapos papunta sa sa kanyang lawa. Kaya dyan kadalasan pumasok yung mga tilapia, mga ibang isda. Kaya yan, narangan ng lambat ni kuya para baka may masahod sa sa lambat. Ayan mga katulits, hello. Ito na mga katulits, dive na tayo. Ayun, anong pangalan dyan sa inyo? Sa amin ayan, crabs, hindi sa maalat. Yan yung seafoods namin sa sa probinsya. Mga taga probinsya, kaway-kaway naman dyan, alam nyo yan. Yan pa, marami yan sila mga katulits. Yan lang yung nabidyohan ko. Gumagapang para ring alimango, pero maliit nga lang. Yan pa marami yan sila. Yan pa yung isa. Medyo malamig yung tubig dyan mga katulits, kasi di ako nag-suot ng wetsuit, kaya malamig talaga super. Yung mga kasama ko, si kuya at saka yung pinsan ko, grabe, nilalamig talaga. Ayun mga katulits, yung unang isda na mapapana natin, isang tilapia. Yan sa pool, patulog-tulog kasi. Ayan tuloy, maliit nga lang mga katulits, pero goods na yan, pang ulam. Yan yung kadalasan tilapia mga dito, kasi yan marami sila. So yun nga, naglabasan sila pero di naman ganong malaki. Yan pa mga katulits, isang tilapia rin sa pulka. Ayan, salamat naman at nakahuli tayo. Ay, may pangulam na tayo. Yan mga katulits, di nakagalaw, stone shot. Grabe yung patama natin. Di nakagalaw. Hanap ulit tayo mga katulits, baka meron dito. Tingnan. Uy, ano yan? Isang ayun, anong tawag yan sa inyo? Sa amin dyan, ayan, uwang o hipon. Ito lang yung makikita sa mga sapa namin, sa ibang sapa. Ayan mga katulits, isang tilapia na naman sa pulka. Ganda ng patama natin dyan mga katulits. Goods na yan.
Ayan mga katulad, sanap ko yun. Hanap ulit tayo. Ayan sa may butas. Ano yan? Lapit ko pa rin. Ayun sa pool. Ayun mga katulad. Isang kilometer na naman. Salamat. Nabibiyaan pa tayo. Hanap ulit tayo mga katulad. Meron din. Ayan. Ayan. Ayan, di tinamaan. Kasi nahirapan ako dyan eh. Kasi nakakaliwa yung ayan. Ayan, isa pa. Ayun, sa pool. Nasa ano lang sila sa may butas. Pag hindi mo sinisilip, hindi mo makikita. Sayang naman pag nadaanan. Kaya pang ulam na yan. Sarap yan pang ulam, mga katulits. Ayun. Hanap ulit tayo mga katulits. Ano yan? Ayan. Tilapia nga naman. Daming tilapia. Dito baka merong nakatago. Ayan. Nakatago nga. Ngayon. Ayun. Sa pool ka. Tago-tago ka pa. Kitang kita kita. Ayan tuloy sa pool ka. Salamat nadagdagan. Ayan may kasama pang parang seaweeds ata yan yung sa dagat. Yan isang lumot. Salamat nadagdagan. Napulit tayo mga katulits. Yan yan. Yan. Talikod pa sa atin. Baka may kasama pa. Wala na. Ito na lang puntriyahan natin. Ayun sa pool. Salamat. Ayan, station na natin mga katulits. Salamat. Napulit tayo mga katulits. Ano yan? Ayun. Ayun, ayun nabundol. Ayun. Ayun, humarap. Sige, patay kayong tilapia ka. Ulam ka. Ulam ka mamaya. Ayan. Salamat. Nagagdagan pa yung huli natin. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Saan matago? Patay kang tilapia ka sa pool. Saan kaya tinamaan? Kamakatama, sayang. Ay hindi naman. Ayun. Shot pa rin mga katulad. Grabe yung patama natin nasa kondisyon. Bumabawi tayo sa isang yung isa kanina hindi nahuli natin. Ayan, ito pa. Ito pa. Ayan. Ayan. Naka-atras pa. Sige. Atras ka pa. Ayan tuloy. Sa pool. At din yung mga katulad. Ayan pa Sa pool ka rin. Sa shot ka rin. Salamat naman at may mga huli na tayo. Sakto na pang ulam natin. Pang hapunan. Baka meron pa din yung mga katulad. Meron pa kaya? Wala na. Sana meron pa. Baka sa unahan meron. Maliit. Baka sa unahan meron pa. Ayun. Goods na yan pang ulam. Sa pool ka. Sa pool tilapia ka. Ayan. Nadagdagan naman mga katulad. Salamat. Ayan. Sa pool. Kasi maliit na lang. Baka din yung mga katulad. Sisid tayo. Ayun. Nakatago naman sa bato. Patay ka ngayon. Sa pool ka ngayon. Sa pool. Ayun. Still shot na naman mga katulad. Ang ganda ng patama natin nasa kondisyon yung kamay. Yung lalim pala dyan mga katulits sinisira namin nasa lang isang dipa o isang dipa kalahati ganun lang mga babaw lang yung mga katulits. Ayun pa salamat nagagdagan pa rin. Ayun mga katulits mukhang yun yung malaki-laki sa mata. Salamat naman. Kasi mga katulits noon yung sa paano yan mga malalim yan yung hindi pa ako mga anak malalim yan. Kasi pag yung bagyong namaan
yan, natabunan ng mga bato, mga lupa, kaya yan hindi na malalim. Kaya yun mga katulits, nakita kami ng maliit na ahas dito. Yan, parang binukot ata yan, binukot ibang term dyan sa ahas na yan. Yan, kita nyo ba? Kaya yan, yun yung lambat na hinarang ni Kuya kanina. Yun, may huli. Salamat. Kalagdagan pa. Yan, malaki din yan mga katulits. Salamat ng marami. Tatlo yan sila mga katulits. Kaso nga lang, maliit ng yung niya, yung kasabay niya. Yung dalawa. At ito lahat ang nahuli namin mga katulits. Ayan, okay na yan, panghapunan. Yung panghapunan namin, nasa 12 AM na kami kumain dyan. Naghanda pa kasi. Ayan yung nahuli namin katulits. Salamat ng marami. At salamat sa pagsubaybay mga katulits. Sana share saka paki-like and subscribe na yung mga katulits. Salamat ng marami sa inyo. Sana lagi kayong nakasubaybay sa akin para naman mas mag-grow pa yung YouTube natin. Salamat pala sa mga followers natin dyan. Thank you. At yan yung mga huli namin mga katulits. Balihin natin namin ng dalawa, tapos yung isang hati o sa pinsa namin sa yung isa sa amin. Tapos yan mga katulits, pantawid hapunan. Masarap yun kasi napaka-custom yun. At siyempre yan, gataan natin. Masarap sa gata yan. Masarap sa gata yan. Yung favorite ko. Yan, gata. Masarap yan. Mga katulits, malapit na maluto. Ginataang tilapia. Kain chick. Alas 5:05. Simula kaming mamana mga alas 7:50 ata. Ciao. At ayan na mga katulits, luto na. Kaya na panghihinto natin, nagugutom na tayo. Kaya ayan, samahan nyo rin kumain mga katulits. Kain na. Salamat sa biyaya mga katulits. Salamat sa pinapaloob sa atin. Salamat. It's it mga katulits. Thank you very much sa panonood. Subaybay sa aking adventure. Samahan nyo pa ako hanggang sa susunod. Salamat.